views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. Radio Bandido, 8:10 a.m. Good morning, DZRJ 810 a.m. proudly brings you Good Job Philippines with Barbie Atienza. Enjoy a recap of the week's good news and developments, highlighting the great men and women behind them. And now, here is your host, Barbie Atienza. Well, good morning, Metro Manila. Good morning, Philippines. We're back on Good Job Philippines, where we get all good news all the time. It's a beautiful Saturday morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. And welcome back. My name is Barbie Atienza. And I'm not going to be alone today, I guess. There's Allan. Allan Visitacion is going to be with me. Allan, you're driving. Now, don't broadcast and drive. It's bad enough to be texting and driving, but it's a lot worse when you try to drive while you're broadcasting live right here on DCRJ 810 AM and also simulcast on TV on Radio Bandido TV. That's on your channel 224 if you're subscribing on Sky Cable. And also I see on the screen, I think Diana's going to be with us as well this morning. And it's going to be one Saturday that we're going to be talking about a lot of different things, a lot of current things that are happening. Kamusta na po ba kayo? I mean, I know everybody's been here for 13 months already, no? Yung ating hindi naman natin maiiwasan pag-uusapan natin yung sitwasyon natin under the pandemic, the COVID-19 pandemic, and it's a worldwide phenomenon. Everybody's stuck into it, and wag na tayo magsisiyan. Madami pang pangyayari na kailangan nating i-address. Madami tayong mga problema, of course, but wag po tayo magsisiyan because nobody wanted us to be in this situation in the first place. Okay? And later on, magkukuha tayo ng mga updates, ano nangyayari para maibsan ng konti kahit papano ang ating mga sitwasyon sa ating araw-araw na pamumuhay, especially those who are affected. Kamusta po kayo? Yung mga naapektuhan dahil sa sitwasyon ng pandemya, nagkaroon tayo ng enhanced community quarantine, and then later on now, officially we're under a modified enhanced community quarantine which will last until the end of the month. And syempre lahat tayo ang pinagsisikapan natin is paano we can be able to manage ourselves during this time of crisis. Talagang this is no less than a crisis. Well, ang tanong nga syempre, una-una, ang pangunahin natin priorities sa panahon na ito ay yung ating kalusugan. Sana lagi po tayong mag-iingat sa ating mga sarili, kaya mayat-maya ang ating paalala, wag nating, let's not trivialize it, na sabihin natin, narinig na natin yan, paulit-ulit naman, ang kulit naman, di ba? Pero, gano'n ang sa kabila ng mga paalala, sa kabila ng ating mga reminders to our friends out there, still, madami pa rin ang pasaway. Ika nga, di ba? So, yun nga lang po, kung hindi kayo kailangan lumabas, simple lang naman yun. Kung hindi kayo kailangan lumabas, wag na tayo lumabas. Diyan lang tayo sa bahay natin. Kung lalabas tayo, lalo na yung magtatrabaho, kung maaari, kung talaga kailangan, mula sa bahay, diretso kayo sa opisina. Pagdating sa opisina, dyan na lang kayo. Wag na kayo alis dyan. Okay? Hanggang as much as we can help it. Stay indoors, stay in your offices. And then after work, uwi na tayo sa bahay. Okay? In these times, hindi po normal times ito ngayon. Kaya medyo tiis-tiis ng konti yung ating mga dating kinasanayan, medyo nagbago ang kalakaran. The norm has already changed. Sabi nga, was this the new normal? Maybe at least momentarily, iba na yung pamantayan, iba na yung mga kalakaran. So, yung mga dati natin ginagawa, lakwatsa for example, iwasan na natin. I think I've got Diana Soto. Oy, good morning.
Good morning, Juliana. Barbie. It's been a long time. How are you? Welcome back to the show. Ayun, I can see myself now. Good morning. Magandang umaga sa'yo, Barbie. It's Kamusta ka been a na? while, no? I know. Mabuti naman. Thank, You've been thank away God. for at least a year, right? I mean, Talaga I ba? Di ba, naman. nakasama ka ba sa show I during the think so, quarantine? yes. Oo, I Talaga? remember sharing about meditation pa nga, di ba? Okay, okay. Kamusta ka na? Ano pinagagagawa Mabuti. mo? Mabuti. Well, Yeah, itong panahon ng pandemya, wala talaga tayo masyadong magawa kundi, self-improvement at saka focus on work. So that's what I've been busy with. More time for work. Work, well, work, work. well, good for you, good for us, no? May trabaho. Yes, oo nga. Marami sa ating mga kababayan na talaga naapekto na walan ng trabaho. For Yung iba naman, sure. kung hindi man nawalan, nabawasan. Medyo yung mga dating 6 days, 5 days, 6 days a week nagtatrabaho, ngayon down to 2, 3, 4 days. Siyempre, ang kakibat niyan, nabawasan yung kita. Talagang Yun na nga eh. mapaghamon. No? That's Pero, one of our problems talaga ngayon, no? Yung maraming nawala ng trabaho kaya mas naapektuhan yung, alam mo yun, yung mga nasa baba before, they're in worse situations right now. So, really grateful. Don't forget to be grateful for whatever you have ngayon. It reminds us of that. That's a very, very good point. Na yung attitude of gratitude. That's something that will keep you above water. Na parang Yes. yung concentration mo, wag yung kung ano yung nawala sa iyo. Wala. Kung hindi ang siguro bigyan mo ng konsentrasyon, yung anong meron ka. Mismo. Yeah. Mismo. And it helps us survive. Ito, Yeah. 'di ba? Itong gantong panahon, madaling ma-depress, madaling malungkot, 'di ba? Hindi natin nakikita yung mga mahal natin sa buhay. Like my dad That's is right. across Metro Manila pa, malayo. So, yung mga attitude of gratitude and just valuing what we have right now helps with our mental state. Kaya That's since right. si Barbie o idol, ang kita mo naman, no? Looking very bright and healthy. Kailangan ganun di ba? Fortunately, favorite color ko yung orange, kaya always bright. Alam mo, Diana, totoo yun ha. Siguro one of the things that I will always cherish the opportunities of sharing. Alam mo naman, di ba, I went through a very serious health challenge many years ago. It's almost a decade ago, di ba? 2012 malapit na. 9 months na yung hindi pa po nakakarinig ng story ako po yung nagkaroon ng, na-diagnose po ako ng pancreatic cancer, stage 4. And if you didn't know, yung pancreatic cancer, that's one of the most aggressive and most active cancers. Kaya, ang prognosis sa akin noon, Diana, di ba, 3 months na lang daw ako. Yun talagang nagka-agree lahat ng mga doctors na nag-attend sa akin. Na usually, yung ganitong case, ayaw man nila mag-predict. Pero pag ganong case daw, tinataningan talaga ng 3 months, 4 months, ang usual case. You have so much more to do raw in this world and people to touch and inspire. Kaya 10 years later. Pero don't we all? Lahat naman tayo, marami pang pwedeng gawin. Kaya lang talagang we'll have to look closely also dahil pag yung isang sulyap, minsan hindi mo halata Pareho ng blessings. Diba? Isang tingin mo, mas madaling pagtuunan ng pansin yung nawalan ako ng trabaho, nagkasakit yung ganito, namatayan ako. Kasi doon sa mga, even the smallest things that you concentrate on, nobody can ever say, wala akong blessing. Lahat meron. Di ba? Yun lang, gumising ka sa umaga. Di ba? Sabi nila, gising is a blessing. Gising is a blessing. I love that. Magising ka lang, okay ka na. Humihinga ka. Meron kang ilong na dinadaluyan ng hangin. O bisa, mauuna yung reklamo, bakit yung ilong ko, ganyan. Tingnan mo yung kay... Di kataasan? Tingnan mo yung kay Diana D. Ang tawag dyan ng mga Amerikano, chiseled. Di ba? Chiseled. Yung parang... Chiseled kumare. Salamat sa aking daddy. Parang kinatam. Di ba? Tapos sasabihin sa akin, bakit yung sa akin parang hammered?
Parang minartilyo. Grabe naman. Pero But going back, Diana, isi-share ko talaga. Yung may sakit ako, gumadaan ako doon sa sa sakit kong yun, sa karamdaman. One of the things na talagang pinilit kong gawin at pinipilit kong gawin at pinipilit din ako ng mga nakapaligid sa akin, yung mahal ko sa buhay, pamilya ko, pinipilit sa akin laging ngumiti. Lagi ka raw ngingiti. Kaya talagang kahit masakit yung tiyan ko, masakit yung sugat ko, pinipilit ko ngumiti para na nga akong para na akong mata, para akong maita, ano may maita? Ano yung maita? May tama, yung gano'n. Namimilipit ka sa sakit, ubayat ka, pero nakangiti ka. Nakangiti ka pa rin. Kaya kung may sakit po kayo, meron kayong dinadaanan, meron kayong kinurek ako, every gising is a blessing daw. Meron palang every para yung measure tama. Gising is a blessing. Every gising is a blessing. Tama. And I have never realized that more than ever. Yung bagong araw, bagong gising, meron laging bagong hope. Umaga, di ba? Oo, may pag-asa. Dati kasi, yan, daming factors iniisip mo. O gumising ka nga, ano na naman, ito na naman, same problems, same concerns. But now, hindi eh. Parang suddenly nawala yung mga worries mo kasi hindi, hanggang may buhay ngayon, hindi pa tapos ang laban. Diretso well, that's lang. That's one. Diba? The other, recently, di ba nag-post ka nga sa Facebook, sabi mo, what's about this pandemic? May tinanong ka doon di ba? What did you learn? Lesson. Yes. Lesson learned. Ewan ko, ikaw, ano bang lesson learned mo from this pandemic? Ako, ang dami. Isa na nga yun. Don't Count sweat your blessing. count your blessings, yung attitude of gratitude. Saka, di ba noon, yung mga maliliit na bagay, pinoproblema natin. Yung mga things we don't have ngayon, I've learned to focus more on essentials. I guess that would be the perfect term. We realize this time kung ano yung essentials controversial sa buhay. Yung lugaw ba, essential sa buhay mo? Oo naman. Although hindi pa ako nakalugaw wherever, itong buong pandemya. Maghahanap ako ng pag-orderan. Baka may gustong mag-sponsor ng lugaw. Somebody gave me a book before. Title niya. Kala ko somebody gave you lugaw. Meron din. Salamat. Meron pang may manok. Di ba pag lugaw may manok, ang tawag doon arroz caldo. Arroz caldo, yes. Kapag nilagyan ng yung tripes, yung laman loob, goto na yon, goto. Pag nilagyan mo ng asukal, hindi naman oatmeal yun. Ano yun? Iba naman yung oatmeal, no? Iba yun. Iba yun. Pero parang oatmeal din siguro. Alam ko sinasabi mo, yung lugaw lang na matamis. Meron ba nun? Parang champuradong hilaw. Oo, talaga. Champuradong puti. Puti. Hindi ko alam yun, Hindi ko pa natatry yun. Siguro I should try one of these days. Sarap yun. Yun nga, kailangan talaga diskarte. Kailangan we should be able to come up with something creative, be resourceful. Nandiyan na si Allan, Visitacion. Magandang umaga sa iyo, Allan. Allan! Wala, nagmamasid lang yan. Alright, Diana, magbe-break muna tayo. And then when we come back, we'll talk more about the situation that we have. Huwag po kayong alis dyan, lalo na po yung mga nalulungkot, nalulumbay, nagkakaroon na namumroblema sa sitwasyon nila. Kausapin nyo kami this Saturday morning with Chit Chat. We'll talk about it. We'll see what we can touch on. And maybe if you want to be part of the show, you can also text us. Go to your Facebook, DZRJ 810 AM, Voice of the Philippines. And there you can type your messages. You can talk to us and join us for the rest of the show. And also, kung kayo po ay nakikinig sa radyo or nanonood sa TV, gusto niyo rin manood sa inyong mga laptop, sa inyong mga mobile phone, you can catch us on YouTube. Meron po tayong bagong YouTube account, RJAM News, all caps, RJAM News. Paki-like po, paki-subscribe, tapos may maliit na bell dyan, paki-kililing
para every time meron kami bagong mga bagong events dito sa RJ, matatawagan namin kayo. Get notified. Correct. All right, we'll take a break, Diana. Okay. And then we'll be back. Siguro, ready na to si ano. Hindi ko lang kung ano pinagkakalikot nito ni Allan. Nagjajal pa siya ng buhok. Nandyan siya, pero naman, nagagalaw. Oh. nandyan lang siya, para lang siya nanonood. All right, we'll take a break. We'll be right back. You're right here on Good Job, Philippines. Litrato Philippines, hosted by Mike Francisco and Michelle Encarnacion, showcases a variety of wonderful, uplifting beauty queens from all over the world, Philippine tourism, culture, and lifestyle, and issues being faced in our country. Catch them Monday to Friday from 1 p.m. to 2 p.m. on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 810 a.m. and YouTube channel RJ AM News. UGM, Ugnayang Gobyerno at Mamamayan, ang programang humuhugot sa mga isyung may kinalaman sa pang-araw-araw nating buhay at tumatalakay sa halo-halong usapin na may kabuluhan sa ating lahat at may pake sa bawat isang mamamayan. Ginagawa ang pagtatalakay sa istilong umpukan at masayang kwentuhan. Bukod sa mga balita ni Mastermind Raul Vertudazo, hinihimay din ng UGM kung bakit mahalaga sa atin ang mga desisyon ng gobyerno at kung ano ang magiging epekto nito sa ating pang-araw-araw na buhay. Nagbibigay impormasyon din kung ano-ano at aling-aling ahensya ang pwedeng tumulong at tumugon sa problema ng mga mamamayan. Nagbibigay din ng kaalaman ang UGM sa mga bagay na may kinlaman sa pagmamayari ng lupa upang magkaroon ng kalasag ang mga iligal na pinapaalis, dinedemolis at inaagawan ng lupa ng mga land grabbers. Kaya wag tantanan ang UGM, Ugnayang Gobyerno at Mamamayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Gumising ng maaga at tumutok sa Radio Bandido TV para informed ka. Watch Monday to Friday from 5 a.m. to 7 a.m. on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, free-to-air Channel 29, TV Plus boxes, DZRJ 810 a.m., Facebook/DZRJ 810 a.m., and on YouTube channel RJ AM News. Radio Bandido, 8:10 a.m. We now return to Good Job Philippines on DZRJ 810 AM. Here is your host, Barbie Atienza. All right, we're back on Good Job Philippines. So, ngiti-ngiti lang ha, bawal sumimangot. Ang sumimangot, mamamatay agad. Joke lang. Diana D is with me, also Allan Visitacion. Good morning. And we're talking about the situation we're in. At guys, it's an honor that we have with us very busy gentleman, but pinaunlakan niya tayo para mabigyan tayo ng mga konting updates at balita. Ito veterano talaga to ng COVID-19 dahil siya mismo na dumaan dyan sa hamon na yan. Pero awa ng Diyos, talagang nakaligtas naman. Allan, bati ka muna bago natin pakilala yung guest natin. Good morning everyone. Good morning Philippines. Good evening world. Ito na naman po, live tayo sa DZRJ, Voice of the Philippines. Magandang umaga po sa inyong lahat. At excited po ako. Meron po tayong dalawang guest. Unang guest. Hindi pala, isang guest na napakagwapo. At someone who's gonna walk him through the program. At isang napakaganda, syempre ang aming muse. Ang Lady Bandida. Hindi naman guest yan missing in action. Missing in action. Pakilala mo na, Allan, ang ating panauhin. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the most busy public official, the most sought-of source speaker. Now on its third season, ito po, kausap na natin. Ayuda, trabaho, at vaccine. Yan ang pag-uusapan natin at marami pang iba.
kasama natin ang pinaka-busy at mahal na mga ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. At of course, our OSW Filipino counterparts in the other side of the world. Ladies and gentlemen, Yusek Epemaco Densing of DILG. Magandang umaga po, Yusek. Ay, magandang umaga, Allan. Hi, Barbie. Hi, Dayan. And to all the followers of Good Job Philippines, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo wherever you are. Good morning, good morning. Ako inaanap ko kung sino yun eh. Welcome to the show. Kala ko nga, Yusek, kinakampanya ka na ni Allan eh. Ano ba? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung may plano na for 2022, kaya tatanungin ko sana. May plano na ba? First question of the day. Yung mga tao ang nagpaplano para sa akin. Plano. Hindi, una-una ko na siguro tatanong kay Yusek. Napag-usapan naman natin kanina, Diana, kung ano yung essential. Yes. Si Yusek, parang malapit sa kanya yung word na essential eh. Medyo maraming nabulabog. Oo. Yusek, ano ba essential sa panahon na ito? Sa larangan? Food is always essential. Anything Food is essential. Very including lugaw ang lugaw yes. is essential. That's very clear. That's very clear. What is the situation? I do think that DZRJ is a better media firm than the others. Oy! Wow, teka. Kita ba yan, ha? Meron akong sound effect for that. May special request lang ako. Dahil marami pong nakikinig sa atin ngayon sa radyo. Nakahanda po ang buong lipunan na makinig sa inyo. Pakitagalog lang po yung last paragraph na sinabi niyo. Ano yun? Para lang sa Ariel, record mo to i-record mo ha. Ang DZRJ ay mas credible na media firm sa Pilipinas ngayon kasi hindi nyo kinakat yung aking mga salita. Uy! Meron bang may nagkakat pala? Uso ba yun ngayon? Ay, oo, uso yun. And it was intentional eh. It's Ano yung sound effect mo? ano na nga eh, may malis nga but of course I'm hindi tayo dapat maging balat sibuyas kasama ito sa pakikipaglaban natin para sa katotohanan. So alam na ng tao 'yan. Well, Yusek, isa kasi siyempre alam namin kaya nga isang karangalan na makasama ka namin sa show because you're one of the essential public officials that we know. You're talking about food. Kamusta ba ang food situation natin ngayon sa gitna nitong pandemya? Well, saktong-sakto. We just met or the group that we call that sub-technical working group on agriculture. And ang nagiging problema lang natin, Barbie, is yung supply ng baboy kaya pataas ng pataas. Kaya naglalabanan ngayon. Kaya nga kung natatandaan nyo, they cut the tariff to get more pork imports to be able to put more supply in the market and hopefully it can bring down the prices. Pero ano ba ang root niyan? Una, nag-umpisa yan nung controversy at the height of yung ASF, yung African Swine Fever. Tapos yan, tuloy-tuloy na. Nagsanga-sanga na yung mga problema, yung imports, yung agricultural produce. Ano ba talagang bottom line? Anong problema ang hinaharap natin dyan? Well, if you talk about pork prices or pork supply, it's really the ASF. Talagang ang daming patay, no? Pinapatay na baboy. Kasi kung hindi mo papatayin yung baboy, hahawa. Actually, wala nang problema sa atin yung mga tao. It's more on sila-silang mga baboy. So, pag nahawa yung baboy, syempre, dapat patayin kagad para hindi makahawan. Pero technically, it doesn't, let's say, na accidentally nakakain tayong may baboy na may ASF, hindi naman ho tayo maapektuhan. Ganon. Safe naman. Safe naman siya, pero yun nga, yung hag population ang may problema. Pero pag kinatay, hindi ba pwedeng for human consumption yun, yung mga kinatay na baboy? Yeah, it's not. Pero ang ibig sabihin, let's say, pag niluto mo na kasi, patay na rin yung virus at saka hindi talaga siya nakaka-apekto sa kalusugan natin. Kasi magbababoy tayo for mga 6-7 years. I was with Monterey and with Infarmco for so many years. So I'm familiar with it's more on, mas matakot yung baboy sa atin kaysa tayo matakot sa baboy. Mas yung foot and mouth disease. Kasi an individual human being can also be a carrier of ASF and we can also be a carrier of the foot and mouth disease. So ang baboy dapat ang matakot sa atin. Hindi tayo dapat matakot sa baboy. Baliktad. Nakita ko dati yun dahil may mga farms ako napunta nun. Di ba, meron mga sanitation pa bago ka pumasok. May mga foot bath, mga ganyan, no? So, ano sitwasyon ngayon,
Yusek, paano natin susolusyonan? Well, right now, the ultimate solution is really to bring in more supply. And this is the reason why government had to cut tariff rates. So yung buwis para makapag-angkat ng karne, para mas murang dumating, mas maraming supply, and ma-force bumaba yung presyo. Medyo pagbabalanse ito, Barbie. Oo nga. Yung mga live dealers dito sa bansa, nag-aalaga din ng baboy. So pag nagpapasok ka ng import, syempre bababa yung presyo nila, sila naman maapekto. So talagang pagbabalanse ito. Hindi yan madali. So but government has to do something. All right. Pero ngayon during this COVID-19 during this pandemic, ano ba is that making things worse or is it easier to manage because the situation is very much different? Well, food in general for the last year has been robust in the sense that maraming pagkain na napuproduce ngayon is a matter of delivering them to the market. Kaya ngayon na naging problema ko last year, I was the forefront of talking to our local chief executive, the governors and mayors, to the extent that I had at some point had to issue or forced to issue a show cause orders to some governors and mayors, primarily because they had some policies of hampering movement of food deliveries, including vegetables, especially from the north. So ganun kabigat ang trabaho ko, Barbie, Allan, hindi lang nakikita ng tao yan. Yes. Dealing with the governors and local chief executives is not an easy task. And that was a task given to me by Secretary Ann. And to some extent, with all humility, I've been passing it with flying colors. Oo nga. Alam mo, In other words, Yusek, we have enough lugaw. I mean, enough food. Enough food. In fact, yung lugaw, goto na yun. Para mas ibang flavor. Okay, and mind you, when I was in the hospital for 15 days, 9 days in the ICU, every day, goto ako for 15 straight mornings. Okay. This goes to show how crucial the goto role is. Yusek, may mga kababayan lang tayong nananawagan din na sana madinig, Ang isa sa mga problema nung pumasok yung swine flu na yan ay ang pagtaas ng presyo na kaya namang kontrolin ng mga kasamahan natin sa local government unit, Ang mahapdi rito at masakit, tila ang iba sa kanila is because malapit na ang eleksyon next year, ayaw nila ibaba yung presyo kasi may tinatawag tayong localized business tax. Kaya pong ibaba ng locally kung meron lang talaga siyang malasakit at political power. Kaya binibigay ng DTI ang presyo ng baboy ganito, pero doon sa pagdating sa mga local government, hindi makontrol gawa ng ayaw nga i-implement ang police power. Tama ka dyan, Allan. In fact, meron kaming pinalabas na dapat lahat ng lokal na gobyerno nag-create ng tinatawag natin Local Price Coordinating Council. Ito yung local counterpart ng national. Of course, nung simula, nakokontrol natin, nababantayan, pero meron tayong ugali na hindi natin natatapos yung sinisimulan natin. So nag-wane down din. Nag-wane down din yung kumbaga, pag-i-implement itong LPCC. And tama ka, malapit na ang actually, what complicates the situation right now is it's nearing election time. And of course, kung ikaw ay nasa isang lokal na gobyerno na may magkakaroon ka ng kalaban, talagang magpapagitang gilas ka or gagawa ka ng pamaraan para maging happy yung constituents mo, even to the extent of violating certain government regulations. Yun ang problema dyan kasi madami papogi. Kahit ikaw, Yusek natural naman akong pogi. That's what I was about to say. Ang problema, ginagawa mo yung trabaho mo, madaming nagagalit sa'yo, pero buti na nga lang, you can charm your way through, nalalampasan din yan, di ba? Well, it's really a few times that sometimes in jest, I would make some political statements na may tinatamaan. It doesn't happen all the time. It just so happened that dahil that small portion of making a jest, of making a political statement, yun ang pinalalaki nila. Tama yun. Doon na nagkakagulo, and of course that statement has to be put there because I have to also protect the current administration. Kasama ako dito Pag pinipitik yung administrasyon natin, kahit hindi totoo,
Pare, Kailangan. tauling din naman tayo, nakakaramdam din naman tayo, lalo na sa amin na talagang pati linggo, pati gabi, lagi tayong gising dahil nakikipag-coordinate tayo sa mga governors, yung mga problema nila. Yung iba't ibang ahensya, ako ang tinatawag pag may problema sila sa DTI, sa DSWD, ako naman tinatawagan eh. So ako naman, dahil OC ako, dapat kong pagbigyan kaagad kasi otherwise pag-iisipan ko na meron ako hindi nagawa. Yusek, OC nga. Yusek, yung napansin ko lang nung sinabi niyong napaka-pogi niyo, biglang nag-blush si Diana. Joke lang yan. Oo nga eh. Pero may mga katanungan na lumulutang, Yusek, no? Kailan daw kayo titigil ng paghamon ng status quo? Kailan nyo raw titigilan yung challenge ng status quo na yan? Call for change. Halimbawa, katulad daw ng pinapakialaman nyo yung presyo ng mga meat products. Gusto nyo pa raw ngayong magtayo ng localized. Yan, sa inyo nang galing kanina na localized. Kami naman, mga mamimili, kagaya ni Diana at saka ni Sir Barbie, gusto namin yun. Kasi nagkakaroon ng check and balance sa local level. Tuloy-tuloy pa rin talaga dapat hamunin itong tinatawag nating status quo. Otherwise, we will really not feel the change and see the change that we want. In fact, itong 5 taon ni President Duterte is just a start, no? It has to be 10, 15 years of consecutive years of challenging the status quo. I've already mentioned that challenging the status quo. We cannot change if we do not challenge the status quo. Correct. In fact, nagsalita ako sa La Union, I think last month, at sabi ko sa kanila, hindi man matuloy ang tinatawag dating revolusyonaryong gobyerno dito sa panahon ni Presidente Duterte, patuloy pa rin dapat tayong nag-iisip ng revolusyonaryong pag-iisip at sa puso natin. Dahil kung hindi tayo patuloy na maging revolusyonaryo sa ating paglaban, pag-iisip, itong init ng pagbabago, hindi natin masusustain. So it's a message that everybody should have that mindset and the heart to have that revolution. Not necessarily revolution na revolution. Yes, sir. Revolution in mind and spirit. Hindi gera. Hindi gera. Like Well, listening to... Yeah, go ahead. Diana. Listening to Yusek. Yeah, Go Diana. ahead. Yes, of course, Diana, of course. Just listening to Yusek, no, like, from his perspective talagang, sabi nga niya, OC siya. He's been doing everything from their end and as part of the current administration. Of course, 'di ba, kapag meron na nag-criticize, you knowing na, uy, we're doing our best. So medyo hindi maiwasan, 'di ba? You comment, you react. So like up to this point, meron pa rin parang may chaos pa rin, meron pa rin kulang pa rin sa change. Ano po ba yung nakikita niyong misalignment siguro from the government's end, from national to local, na dapat nating bigyan ng pansin o solusyon? Alam mo, Dayan, kaya ako napapapogi dahil sa'yo. Alam mo, itong 5 years, 5 taong kong karanasan sa gobyerno, isang bagay ang nakita ko talaga. Una sa lahat, yung criticism, okay sa akin yun, no problem with that, whether it's true or not. No? Minsan lang sumusobra, nararamdaman namin. Lalo pa ngayon, no? Ang kaibahan ngayon sa nakaraang taon, yung mga nagkaka-COVID, hindi natin kilala. Ito ngayong taon, ang dami kong kaibigang nagka-COVID at mga namatay nakakilalang personal. So nararamdaman ko na yung pressure unlike last year. No? Importante sa atin yung kultura. No? Alam mo, aking pananaw, tayo lang ang bansa sa buong mundo na yung opposition pa rin maski may COVID at may problema na. Sa ibang bansa, yung mga administrasyon at opposition nagsasama-sama para maibsan yung issue ng COVID-19 sa kanilang mga bansa. Tayo, hindi eh. Alam niyo yun, that's why I was saying, especially if you're an official of this government, even the people who needs to inspire their people also need to be inspired themselves. No? I spoke with the governors and the mayors of CAR, no? And they're supposed to be the people inspiring their constituency, but they themselves need to be inspired. In fact, after I spoke with them in assembly with the governors and mayors, I got a message from Mayor Magalong and thanking me for that message of inspiration to them. Kasi alam mo, CAR ang isa sa pinakabigat na tinamaan ng COVID-19. So I was giving them the information they need and the encouragement for them to pursue what needs to be done to contain the COVID-19 in the Cordillera Administrative Region.
Kaya nga si Diana talagang sabik na sabik sa pagbabago. Si Diana ang tuloy-tuloy pa rin ang laban. Yusek, talking about revolutionaryo and revolution, how is the fight and paano po ang revolusyon sa paghahanap ng trabaho? Paano po natin ma-inject yan sa gitna ng pandemic kung saan, paano po ang forecast natin? Napakadaming tumiklop, na makarami pang nakaabang na titiklop ng mga kumpanya. Sa mga manggagawa, ang ayuda ay tila kulang. Well, compared to last year, no? Last year kasi ang nagdala ng ating ekonomiya ay ang gobyerno lamang. Government spending was the only portion in our economy that carried or kept afloat our economy. Yeah. Bagsak yung private investment, bagsak lahat, ano? So, ngayong taon, hindi natin maiwasan. Kailangan na talaga natin kasama ang pribadong sektor sa paggawa ng trabaho. And then, we were in the verge of slowly opening up the economy when there was a surge this late February, early March until now, no? Hindi pa talaga natin nabuksan per se, no? We were just there in the verge of opening our economy. So dapat nakabalik na sana tayo ngayon. So balik na naman tayo sa dati, umaasa tayo sa gobyerno. Una sa lahat, nagpapasalamat kami dahil nung naghahanap kami ng pondo para mapagkuha na ng contract tracers during the IATF meeting, biglang naalala namin meron palang tupad program ang DOLE. So makakapag-hire tayo more or less 5,000 contract tracers, no? Tracers. Which we need right now, no? That's number one. Number two, yung ayuda, buti na lang may natirang 23 billion dun sa bayanihan to. So we have money to give away to our kababayans. It's still a challenge right now. Nasa 30% pa lang ang na-distribute natin. Pero mukhang napapabilis na ngayon, ano? Dahil nakuha na yung sistema ng pag-distribute ng hindi nagkakaroon ng pag-violate ng health protocols natin. It's still government right now who will carry and bring afloat the economy of our country. First quarter hanggang ngayong second quarter, we are hoping and praying, let us all hope and pray na malampasan natin itong surge na ito para mabalik yung contribution ng private sector. Hindi natin maibabalik ang ating ekonomiya ng gobyerno lamang. Ang China nga, nabalitaan ko lang kahapon, their economy surged in the first quarter of 2021 from 6% growth in GDP last year, 19% ang growth ng China. So, yan sana ang ina-expect natin growth itong first two quarters na mukhang hindi natin makakamit dahil wala ang pribadong sektor para mag-contribute sa paglaki ng ating ekonomiya dahil sa COVID-19. Is there anything, Yusek, that we're thinking about? Tama yung sinabi mo kanina. What it really takes is a game changer or game-changing attitude. Sabi nga, di ba si Einstein yata sabi nun, if you keep doing the same things and expect new results, that's being foolish. Pero ngayon ba, meron ba mga innovative ideas tayong papasok sa larangan ng pag-ayuda sa mga tao, pag-reboot ng ating ekonomiya, ng pag-address itong system? Meron ba mga new ideas, Yusek? Well, right now, the focus is to fast-track the containment of COVID-19 in the NCR plus bubble. Kasi nandito po yung sentro ng I think 60% to 70% of all our infections the last few weeks daily nandito po, no? So I remember in one meeting dun sa vaccination because I am the co-chair in the National Vaccination Operations Center. Ano trabaho, no? Oo nga eh. Tatanong ko sa'yo mamaya, ano ba talaga trabaho mo? I suggested a management principle. We call this management by exception, no? Alam naman natin, dati tayong CEO in the private sector and the professor at the Ateneo Graduate School of Business. There's what concept of management by exception. Kung marami kang sunog o marami kang problema, maring naglagay ka doon ng konting tubig pero wala kang na-achieve. Lumiit siya pero wala kang natapos. So sabi ko, baka pwedeng i-focus natin yung attention dito sa NCR bubble. That's why marami sa ating bakuna dito nilagay. Kasi nandito yung sunog na malaki. So kung nandito yung maraming bakuna, hopefully magkaroon tayo ng advanced herd economy dito, herd immunity dito sa NCR, then hindi na kumalat sa iba't ibang parte ng bansa. So we're trying to contain it here in the NCR plus bubble. Hopefully it won't spread out to the other provinces. Mahirap yung dalawang variant, Barbie, no? Allan, Dayan, itong UK variant and South African variant. Their transmissibility is 50 to 70% faster than the original strain. And are the vaccines
effective in addressing the new variants? Actually, sabi ng DOH, hindi pa talaga nila masagot. Hindi rin nila masagot kung gaano rin katagal Madaming ano. mananatili. Dahil again, this is just emergency use authority that we're using the vaccines for. Pero ang sigurado lang dyan, hindi magiging severe kung tayo itatamaan ng COVID. Hindi tayo ma-hospital. Yun, sigurado yun 100%. Kapag may bakuna. So, May Yusek, bakuna. most of our supplies ng bakuna, andito po talaga sa NCR bubble. Dinadala ngayon. Tapos nagpapadala tayo ng konti. Kasi may mga healthcare workers pa sa... ito yung A1 priority ng healthcare workers. So, pinadadalahan pa rin yung probinsya. Pero sa MCR bubble, hanggang A3 na. So, sinisimula na yung senior citizens and persons with comorbidities. And hopefully, if the bulk of the vaccines arrive in May, masisimula na rin yung A4. Ay, isang problema rin nating, isang hinaharap din natin problema, Yusek, yung shortage naman ng mga hospital facilities. Meron din tayo mga... Tama po yan. Dami, buhol-buhol siya. At tuloy-tuloy din po, Yusek, yung panawagan natin na sana po wag namang gamiting tool of campaign for election ang vaccine dahil yung iba po nababaccinate na ngayon kahit wala pang text or tawag, may sumisingit at palakasan daw ang may jumping na line. Totoo yan. Pero alam mo, Allan, other than that, gusto rin po namin magpasalamat sa inyo, sa gobyerno, sa AITF, sa pagkilala po sa mga maliit naming career na broadcaster kung saan po naisama na kami. Bakit ako hindi pa ako nabakunahan? Kasama po kami. Maraming salamat. Yusek, maraming salamat sa inyo, sa inyong lahat. Sa Pangulo. Yan, nasama na kami. Hindi na ako utang kay Barbie. Hindi na ako utang. Pwede ba umutang kay Barbie? Ay, syempre. Hindi ko alam yun Hindi ko nalalaman yun May ayuda. May ayuda. Pero back to the hospitals, Yusek. How do we address this problem? Maraming kakasakit, wala mapuntang hospital. Meron tayong mga isolation centers na hindi pa pala nagagamit. Merong isolation center sa likod ng PICC, gamitin na po natin yon. May 110 beds na itinayo sa may Quezon Institute compound, 110 That's po right. Then merong target na 4 pa na gagawin na modular hospital, hopefully to be put up by June. I see. Again, para maintindihan natin, yung na-contain na natin yung virus, bumagsak na to 1,000 a day, tapos na 300 na yan ng June Tapos maluwag pa yung ating healthcare system. Kaso nga lang, nung nagkaroon ng surge, hindi naman natin in-expect na itong surge na to will be more than that of last year. Nobody expected it. Kaya nagkulang bigla yung ating healthcare capacity. Hospital beds. Kaya kailangan natin magtayo muli. Hindi natin ma-anticipate lahat. Wag sana isipin ng mga kritiko ng gobyerno that we can anticipate anything. Nobody in this world can anticipate any surge at the moment. Iba to. Nobody was ready. Ibang klase problema na hindi natin makita yung totoong solusyon except bakuna at medisina. It's already vaccine and medicine. Kaya pinag-uusapan yung ivermectin, no? Pero yung ginagawa natin for more than a year are really containment strategies. Hanggat walang malinaw na bakuna at medisina, we have to contain by doing a lot of work. And this is the whole of nation approach. Yan, Yusek, sabi ng Manila Bulletin kagabi, more than 10,000 kahapon ang naging na talagang dapat tuloy-tuloy. Report ng DOH. Pero Allan, Barbie, sabi ng mga ating mga health experts, yung mga resident epidemiologists natin, kung hindi tayo nag-ECQ and MCQ today, our cases would have already reached 40,000. Kasi meron tayong tinatawag na case doubling time every 7 days. Yes. So kung hindi ka nag-contain, yung 10,000 natin na 2 or 3 weeks ago, dapat 20, 30, 40,000 na yun by today. But because nagka-ECQ tayo, MECQ, na-maintain na natin yung numbers, ang kailangan na natin gawin pababain. Yeah. So mali yung sinasabi na 2 weeks of ECQ, wala nangyari. May nangyari. Malaki. Kung wala yun, mas malaki pa yung ating hinaharap ngayon. Correct. But looking at the numbers now, Yusek, you think like beyond April 30 though, do we still need, parang it feels like we still need to extend the... Hindi ko masasagot yan. Yun yung mga bagay na mahirap sagutin, no? As much as we want to pray that the cases go down so that we can de-escalate our community quarantine classification so that more people can go to work, no?
Hindi natin masagot talaga. Wala akong magaling sa pag-predict kung anong mangyayari in the next few weeks. Parang stock market din yan walang magaling sa stock market. At saka, kahit sa university, Yusek, hindi nyo naman pinag-aralan tong pandemic, Ay, wala. Totoo. First time natin nangyari itong mass vaccination. First time in the history of the world na mayroong mass vaccination. Bawat tao babakunahan. Ito magandang tanong. Miss Kunanan texted, ang question, Yusek, kayo daw nakikipag-deal sa lahat ng klaseng opisyal sa gobyerno sa LGUs. Sino po daw mas madaling kausap? Yung mga taga Metro Manila o yung taga probinsya? Hindi ko rin masagot yan, Pero magagaling yung ating mga local chief executives, lalo si NCR. Pero hindi naman natin sinasabing perfect sila. Meron din silang kakulangan. But they're doing their best. I talked to the governors just yesterday, 2 days ago, If you talk to 20 governors, you talk about 20 different issues and concerns that you have to address. Yeah. Unique. Isipin mo ako versus 20 ideas and issues, and I have to really respond to them convincingly. And yun nga, siguro base na rin sa aking pakikipag-usap sa kanila for many months, I've seen so far and able to convince them things that they need to understand for purposes of IATF policies. Yung ating standard protocol for travels, inaintindi ko sa nila. Quarantine is no longer needed. Ito yung scientific basis. Testing is no longer needed. Ito yung scientific and medical basis. In other words, all our decisions are based on medical principles or medical ideologues na sinasabi sa atin during consultation. Pero ito, seryoso ako tinawag ko pa kay Allan to kagabi. Sabi ko, si Yusek Densing, parang is all around. Ano ba talaga trabaho mo sa KILG, Yusek? Well, technically operations. So as operations, akin yung buong internal, doon ang kabigat, yung mga ISO, yung mga payroll, mga kapirahan, akin yan, Bukod pa dyan, marami pa akong assignments sa labas. Itong vaccination, yung IATF, we meet twice a week, 8 hours a day, I have to be there to listen, I have to give advice, I have to meet the League of Governors, League of City Mayors, League of Municipal Mayors. I have to give focus orders as needed. Lahat ng issues yan. All other agencies, sa DTI, pag may problema sila sa ARTA, I sit in the Council of the Anti-Red Tape Authority, I sit in the Housing Council, I sit in the Board of the NAPOCOR, I sit in the National Housing Finance Corporation, I sit in Atienza, I sit in the PEZA. Ano pang gusto mo? TESDA, nasa TESDA rin ako. Ilang ano ba yan? Ilang item ba yan na Yusek ang hawak? Ang binigay sa'yo? Hindi ko alam. Pero let's switch to another thing. What about employment, Yusek? Kasi dito sa programa natin, karamihan ng ating mga viewers, mga workers to mga nasa working sector. At marami talaga naapektuhan. Either they lost their jobs or lumiit yung kita nila. What can we do to help them? Well, una sa lahat, good thing, Barbie, I'd like to announce to our listeners and followers today, we'll be hiring 4,794 tupad contact tracers. Pumunta ho kayo sa website ng DOLE, yung tupad contact tracers, or pumunta ho kayo sa inyong lokal na gobyerno. May DILG, bawat local government, mag-apply po kayo doon. High school graduate is enough. Interviewin lang kayo kung meron kayong capability to do contact tracing based on your training. So 4,800 jobs po ito. April 22 po ang deadline. So sa ating mga kababayan, yung gustong maghanap ng trabaho, contact tracers po, sa DOLE po ito, tupad DOLE, in assistance to contact tracing activities of the government. So you hit two birds with one stone, employment at saka yung ating health problem. Tama po yan. Kailangan talaga, alam nyo, Barbie, kung hindi mo alam programa ng ibang ahensya ng gobyerno, hindi ka magiging creative like what we did in Boracay. That's why I was able to answer all questions in Boracay, from financing, from loans, from jobs lost, from kasi alam ko yung programa ng DTI, alam ko programa ng DOLE, alam ko programa ng Department of Finance. So yung mga problema nila doon, tinama ko lang sa mga programa ng ibang ahensya. Ganun din ito, I just remembered merong tupad program ang DOLE. So pinakausapan namin si Secretary Bello, and he was more than happy to give us that budget for contact tracing. So again, tama ka, two birds in one stone. Oo, kailangan talaga move integrated. Yeah, Allan, go ahead.
Yusek, marami hong kinakabahan at tila gusto magpanik dun sa kumakalat na balita na hindi po sapat ang numbers of vaccine against the number of our population. Marami pong kinakabahan na baka hindi sila abutan nung vaccine sa kanilang mga local government. Yun. So sabi ko, itatanong ko kay Yusek at kung ano man ang sasabihin niya, kayo na mag-interpret. At sana wag po kayong magpapanik. Dahil yung iba kinakabahan, nakita nyo naman sa pilahan sa vaccine, kahit hindi pa sila tinatawag, nandun na sila. Dahil kulang daw, mauubusan daw sila. Tama yun, Allan. Ano? Binanggit ni PRD yan 2 days or 2 nights ago. No? Una sa lahat, may pera ang gobyerno pambili ng bakuna. If we need 140 million vaccines or doses of vaccines, we have the money to pay that. No? Ang problema lang natin talaga sa ating mga nakikinig is the global supply. Siyempre, nauna po yung mga mayayaman bumili at they can buy the vaccines at a higher price that we in the poorer nations can pay. Although we can pay, no? Pwedeng sabihin ng Amerika, ang Amerika ngayon hindi na nagpapalabas ng Pfizer. Ang India hindi na nagpapalabas ng Remdesivir, yung gamot naman to sa gamot naman sa COVID-19. So nagkakaroon na ho ng ganong supply problem. Kahit kaya natin hold na nila kasi inuuna nila yung mga kababayan nila, bayad na sila or kaya na lang magbayad ng mas mataas. Siyempre ang vaccine maker, siyempre kung sino highest bidder, doon kami magbebenta. Kaya nga yung Pfizer, dapat meron tayong, if I'm not mistaken, 110 doses which should have arrived in the late February or early March, hindi na tuloy pumasok, no? Natira na lang tayo sa Sinovac and AstraZeneca, and right now even the AstraZeneca medyo na-delay na rin ang pag-deliver sa atin. So we're already left with Sinovac. Nagagamit naman po natin. So again, inuulit ko, may pera tayong pambili, kaya natin magbayad. Ang problema lang po natin, yung supplier mismo, tayo na supply. And we're doing our best to ask them to deliver. Tsaka Yusek, meron mga pending orders na ngayon na medyo nabibinbin, no? Pero talagang nakaschedule na. Opo, 3 million dapat tayo ngayong April. Ang projected na lang is 2 million. Yung 1 million na manggagaling sa COVAX facility, malilipat na ng June yata, kung hindi ako nagkakamali, or May. So 2 million na lang tayo na. Pero ang maganda nito, nakakuha tayo ng supply galing Gamaleya, Russia, yung Sputnik 5. Sputnik 5. So medyo pasalamat po tayo ng si President Putin sa ating Pangulo na magpapadeliver siya ng Sputnik 5 either this month or next month. Merong comment dito, hindi ko na sasabihin kung sino pero sabi niya, napakalaki at napakaraming problema, napakabigat. Pero Yusek explains it very well, madaling maintindihan, magaang pakinggan. Bakit hindi ka na mag-spokesman ng presidente? Yun! Bago na namang seat. Pero Yusek, unfortunately, we only have so much time now. Siguro yung na lang kita ng mensahe para sa ating mga kababayan. How can we help? Hindi naman pwedeng kayo lang. Hindi pwedeng gobyerno lang. Lahat ng mga kababayan natin, kailangan mahango natin yung kanilang tulong. Pwede bang manawagan tayo sa kanila, Yusek? Tama po yan sa ating mga kababayan na nakikinig ngayon, umaga, ngayong tanghali. Itong problemang ito, hindi po ito gobyerno lang. Lahat po tayo dito may say para ma-resolve natin ito or at least ma-contain natin na wag kumalat itong COVID-19. At lagi ko nga pong sinasabi, responsibilidad nating lahat. Kayo hong mga kababayan natin, mga ordinaryong Pilipino, ang inyong responsibilidad, panatiliing malakas ang inyong katawan, mag-practice po tayo ng minimum public health standards. Ito po yung pagsusuot ng face mask, face shield, pag-uugas ng kamay, social distancing, pag-ubo ng tama, at paglagay sa atin ng mga highly ventilated areas para may malabas ng hangin. Ito po yung ating responsibilidad bilang mga ordinaryong Pilipino. At pangatlong pinaka-importante po ay kung mabibigyan kayo ng pagkakataong mabakunahan, huwag nyo na akong hindian, huwag na ho kayong umatras, magpabakuna na po kayo. Ito po yung inyong mga responsibilidad. At kami po sa gobyerno, ginagawa ho namin ang lahat ng aming nagagawa. Hindi ho ito nakikita ng taong bayan. Marami ho sa amin kulang na sa tulog, nakakaramdam na rin ho kami ng pressure. Hindi po ito ordinaryong panahon, mga kaibigan at mga kalalapit nating mga kamag-anak, namamatay na po. Nararamdaman na po namin. So hopefully, kami pa rin nilalaksa namin aming loob, no, para sama-sama ho tayong makalabas dito sa problema ng COVID-19 sa ating bayan. Yo, sa ngalan ng mga ating mga tagapakinig at ating mga kababayan, maraming salamat sa iyo, Yusek Densing, at mabuhay po kayo.
You are in our prayers. We hope manatili rin kayo malakas at nasa magandang kalagayan at tuloy sa paglingkod. Salamat po. Dasal lang po para sa ating bansa. Thank you very much. You, Undersecretary Pimaco Densing III of the Department of Interior and Local Government. Yan po, marami po talagang problema sa labat, pero talagang sinisikap na ating mo matugunan at mabigyan ng lunas lahat ng mga problemang yan. Well, it's all the time that we have. Diana, ang bilis ng oras, no? we welcome back, ha? Oy, Diana, welcome back, ha? Imbitahan niyo ulit ako. Oh, naman. Anong imbitahan? Hindi ka naman kailangan imbitahan, no? Oh. Talaga. So anytime I can join, ha? Anytime Sige. you're available. All right, so say goodbye. Thank you very much to everyone. Maraming salamat at kung kinakailangan samahan namin kayo ni Diana para magpa-vaccine. Diana, narinig mo. Vaccine, oh. Ako muna, magpapabakuna muna ako. Yun Oh, ikaw nga. Sinabi ni Available Yusek. naman dito sa ating lungsod Pwede ka ng na. Maynila. Pwede ka na. Pwede ka na. Right age ka na. Right age ka na. Sa ating mga kababayan, maraming salamat po. Luzon, Visayas, and Mindanao. Kasama po si Barbie Atienza at Diana Dayaw. Thank you sa paghintay niyo sa akin. Barb, back to you. Of course. All right, Diana. Thank you so much for watching and joining us this morning. Every Saturday is ang Good Job Philippines. So, kailangan nating matuto, ma-inspire. So, don't forget to join Barbie and Allan here. And paminsan-minsan kasama ako, syempre, Diana Dayaw. Please check out my social media pages also, guys. I am Diana Dayaw sa IG, saka Diana D sa Facebook. Ayun. ManilaStreetLove.com also. We're doing another outreach. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang ating pag-share ng blessings. And folks, I will echo yung mensahe ng ating mahal na Undersecretary Densing. Una nga, take care of yourselves. Be in good condition. And then yung proper protocols, yung mask, yung shield, yung social distancing, yung washing. At saka, i-quote ko na rin yung aking, sinabi ng aking mahal na mayor dito sa Maynila. Sabi ni Yorme, the best vaccine is the one that's available now. Kung ano nandyan, yan ang pinakamaganda kunin nyo na kagad. Huwag nyo nang palampasin yung pagkakataon. And if you have problems right now, you're depressed, you're burdened with so many problems or sorrows, remember that God loves you. And the best way to love Him back is to love yourself. And the best way to love yourself is to take care of yourself physically, mentally, spiritually, and intellectually. And once you've learned to do that, do love your neighbor as thyself. This is Barbie Atienza until next week and every Saturday, 11 to 12, right here on DCRJ, 8:10 a.m. Join us again next week. And this is Good Job, Philippines. Stay safe, guys. Bye. Stay healthy. Bye. You've been listening to Good Job Philippines with Barbie Atienza. Good Job Philippines.